Good evening, guys. Ayan. So, ako po ay naglalaro ng Home Escape. Para, ang ganda na ng kusina ko. Ano sa tingin mo? Maganda ba yung kulay ng wall at saka yung floor ko? Gusto ko yung green kasi green lucky color ngayong taon. Red, green, and yellow or gold, di ba? Ayan, so, ang ganda, no? May TV pa. Sana maano ko to, mabuo. Dito blue. Gusto ko blue yung kwarto ni Austin. Nagwawalis si Austin. Ayan. Nagsasalita yan si Austin. Alright, I'm coming. Yung pusa. Ayaw magsalita ng pusa. At tingnan nyo yung garden ko, guys. Malapit na siya matapos. Ayan. Inaayos na yung greenhouse. Inaayos na. So, naubusan lang ako ng lives. Ayan, nag-stop muna. So, pag natapos dito, sana dito na ulit, gusto ko dito sa, second floor na. Para, ma-unlock ko ba, maayos ko to dito. Kaso hindi pa eh. Ayan, so, ang ganda. Ganda na. Oh, maganda na yung bakod ko. Ayan, ganda na ng bakod ko. Maayos na siya. So, Home Escape. I'll finish sweeping and take a break, sabi niya. Ay, yung pusa. Ay. Si Austin. Nagsasalita siya, no? Tapos may aquarium pa ako. Laki na yung ako si Dora dyan. So, I guess I'm too old to be jumping in the bed.
Basta tingin mo guys, maganda ang kulay. Sa greenhouse pa lang ako. Ayos ko yung greenhouse. After that, sana dito ulit. Then, dito sa salad. Ito salad. Full na yung alkansya ko. Kaso lang I need to buy. Para ma-receive ko yung pinaninin ko ng stars para magawa niyo yung task. Ayan. So, kailangan ko ng 4 stars. Wala pang siya din. Stars. So, mahirap ang laro. May daw sa inyo paano siyang laruin. Medyo mahirap ang laruin. Ang dami niya.
Wala na tayong kapepe. Play again. Minsan makakuha ka ng unlimited lives. 4 hours, mga 30 minutes. Oh my God. Ay, ang layo niya. Kalayo man eh. Layo. Kaya sana, wala na. Tapos na ulit. Wala na tayong free life. Sige ka, wala pa. Ano pa namigay? Sige ka, ano magandang kulay na flower? Yan. Babae naman si Osite. Green. Spider. Wait. Ano na naman yung ano natin? Maubos naman yung memory. Ay, memory. Yung GB or yung ano. Memory doon. Ang ganda yun. Pusa. May order pa si Austin. So, ano gagawin natin?
Yan, sa mga friend ko dyan sa Facebook, naglalaro ng Home Escape, pahingi naman ng lives. So yan, tutulog na ako. Bukas ulit. Good night. Thank you for watching, guys. Pinakita ko lang yung lalaro ko. Home Escape.